komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Yes, mabuhay and Diyos maray na hapon tabi sa Indo Gabos. Yauna na mo po kita digdi sa tuyang programa every Mondays, Tuesdays, and Thursdays. 2 to 3 digdi po sa DCGB, always number 1, always at your service. And kumusta po ka mga Gabos? Kami po na you can watch us sa FB page live ng DCGB and sa YouTube channel and of course sa 729 kHz sa AM radio band. So yan po, kumusta po ka mga boss and marayrahay po sa tuyang panahon ngunya na aldaw. Sabi tangani, today is Tuesday. 2 to 3 digdi lang po kita sa Usapang Pamilya. And ang kiribata po digdi sa regular tang programang ini. Dahil iba po si Sir Bert. However, nasa Cebu po siya kunyan kay Bay Piglalako siyang very, very important na trabaho duman. Yan po. So again, mabuhay ang Diyos maray na hapon. And syempre po sa satuyang technical department, kay Ribata po si Sir Chief Ramir Tanay. And of course, si Sir Jerome Nico Martinez. And syempre, kay Ribahan man po ang satuyang Cat College OJTs, ZJ Marante and Aldwin Andes. Ayan, mabuhay po and Diyos maray na hapon po sa St. Dudugos. Ayan po. Kumusta po kamo and pwede po kamo magpadala sa mensahe sa satuyang programa. Manunungod po kan satuyang mga pigtutukar. Kahapon po magayon sa sabuyang topic Grace aging gracefully and ang satuya po ang bisita kahapon si Ma'am Zin na kung sa iyan mo big share niya kung ano dapat gibuhon and nagtawani ako ng challenge sa tuyong mga kababayan as we are celebrating Women's Month na kahapon na dapat everyday na ang lawas na iro-iro kita dapat permi kitang fit and healthy. So yan, sabi ko kahapon at least 10 minutes per day. Alimbawa, pakakaon nito sa banggi, nagre-relax, pwede man po kamo magtaga hiro-hiro, mag-bending, stretching at least 10 minutes per day. So ngunyan picture nito sa diri nindo and then after a month or 2 months, ipahilig nito mag-send po ko mo sa samuya. Like sa kuya po, sa kuyang messenger, it's Cristina Agapita Pacres. Again, it's Cristina Agapita Pacres. And ang sa kuya naman pong number is 9322-406-439, 9322-406-439. So ngunyan po, ini po very important na aldaw po kasi po gusto ta pong i-greet ang satuyang EVP kang PBN, si Dengue ba po, si Sir EVP Glenn Barcelona ng happy birthday. Happy birthday po, Sir Glenn. Ayan, so ayan, ano po ini, very hardworking at saka multi-awarded na servidor kang sa barangay po. Ayan. And also, I would like also to greet ang sakuyang Kiwanis Club, si Seneni, shoutout kay si Smith Iglesia ng DOST, very, very active man naka-member kang Kiwanis Club of Daragang Magayon. Ayan. Actually po, niya na nagkego po ang Kiwanis Club of Daragang Magayon ng mangrove planting and distribution of rice at Cagcao, Calabanga, Kamsur. So they left very early in the morning para po ini sa project ng signature project ini kang Kiwanis Club of Daragang Magayon. So kudos sa samuyang president na si Sis Ruby Oronya and of course our past Lieutenant Governor si Lenny Gianan and kariba man po niya duman si Sis Riza Ubaldo. Ayan. And also pala, I would just like to remind everyone na sa Sunday po, igwa po yung si Kiwanis Club of Legazpi kang Watch Your Health program ninda. So 5 o'clock po, nyaraon na po sila dyan sa ICR. Ayan. Hello man po sa sakuyang. Shoutout ko na yung before we proceed, yung sakuyang mga kabatchmates ng Batch 75 kang Bicol University. And of course, yung mga parasining mga senior citizens, sabi nga nila ang mga makulog na ang mga kasukasuan. So, yan, move around, mag-stretching every day. And of course, si Nadine Salgado and also yung mga batchmates ko man dyan sa Living Private High School and sa kuyang also mga brothers and sisters kang BCBP. And hello dyan sa to yung mga friends na from Germany na I think they're already here in the Philippines, Sir Jared and Marilu Desmayer.
I think they're already here in the Philippines. And say hello man pala ang tabi kay Sir Rolly Esguera na pirmi nag-aantabay sa satuyang programa. And of course, si Sir King Reynaldo from Banqueroan, always listening and watching our programs. Sir Gerald Aranya, si Clint and Roche ng Gonzaga family dyan sa Daraga. And of course, si Sir Bert is also watching our program. Ingat po kamo dyan. You're already in Cebu. Ingat po. So ngayon na hapon po, magayon po ang satuyang tutukaron na syempre kita po nakaka-experience na grabe po ang like today, grabe na naman po sa pig-increase kan satuyang diesel. Pag nagkarga ka mo, like, empty na yung auto, diesel pa, grabe na po, gari ka magparasuruya, magparakaalot sa payo, gari gunutan mo sa diri mo, grabe na po ang linangkaw. Pero base po duman sa bareta, kasubaago na pigtaw digdi po sa DCGB, pigtaraman nila kung ari na mga gasoline stations na medyo urwababa pa. So, pwede na po, base duman sa bareta, kung sa ikaw mamakarga, yung sa Shell, sa Petron, sa Caltex, yan. Pero maski na po talagang dipisilon, maggabatang nunon po talagang ang bulsa ta, sobra na pagkaluho, wala nang kukut-kuto na pambayad. Sa 2 litro, ki diesel, more than 100, and igwa po dyan na 90 plus. So, ngunyan po, dakulong po kita dapat na mga measures sa family ta na dapat gibuhon. Siyempre naman po nini sa family. Like, if we are family of 10, yan, puro nag-iriskwela, may auto, hatid sundo. Kung ikaw man sana pong bisikleta, yun na lang paggamiton, magbisikleta, sunudan, kisaro, na iatod, galimbawa high school, pwede na kamo magbisikleta na lang para dahil na magkarga ki hindi na magamit kay auto, dakulakan pong bagay yan na matitipid. And kung may motorsiklo na pwede man gamiton instead of using your cars, pwede po magamit kayong motorsiklo. And sabi nga ni, igubagang kampanya kung haraniman lang ang eskwelahan, kung araniman lang ang workplace, maglakaw na lang po. Magdara lang ning payong pasiguro ta. Siyempre mainiton man baga kung day nag-uuran, pasiguro man po giliyon kita ta. Siyempre pag mainit, nag-uuran, baka dyan nag-irilang pa kita, sobra na. So dyan yung mental health ta, nagkaburuan na kita. Mailing ta dyan sa tinampo, nagsarabata na gari ng mga bua. Ayan po. So ngunya na hapon, tamang-tama po ini sa tuya pong bisita mo niya na hapon, taan sa tuya pong topic ko niya na hapon, mula kusina hanggang kita. Yan, kwento ng nanay na lumalaban. So yan niya na hapon, we are very fortunate na igwa kita niya digdi na bisita, na siya an entrepreneur, na pwedeng magtao sa tuya ni mga tips, na pwede magtabang, sa araw kayo yung panahon na grabe ang pig-agihan ta po. Ayan, ang guest natin dahil iba, si Ma'am Tin, na siya po ma-introduce na lang sa diri niya na ngunya na hapon na niya siya digdi po. Tamang-tama po ang sa tuwing aning, sabi ko nga niya ang topic ngunya na hapon, mula kusina hanggang kita. Kwento ng mga nanay, hindi lang tayo, marami tayong nanay na lumalaban. Medyo lapit-lapit na lang po yung microphone natin. Yan. Mabuhay and welcome to our program Usapang Pamilya. Yes, maray na hapon, Bicolandia. Maray na hapon, Madam Pita. It's Maray na good hapon. to be back. I'm back. Alright, so ayan, medyo mainit ang ating topic for this afternoon, Madam. Opo. Sabi nga nila paano daw lumalaban ng isang babae o kababaihan sa lalo na sa ganitong panahon, talagang tinatawag nating krisis, no? Krisis Opo. talaga. So anyway, bibigyan natin ng konting sample paano ba tayo naiinat sa araw-araw nating pamumuhay. Yeah, So that's ayan. true. Yan talaga yung mga Yeah. nanay, lahat ginagawa. Yes. Oh, yan. Sabi nga nila, ang isang nanay daw talagang ilaw ng tahanan. Nagbibigay liwanag sa family. Pwera kang haligi. Yeah. Hindi lang siya haligi, ilaw. Ilaw pa. So, ngayon, sabi nga nila paano ba magkakaroon ng kita, dagdag na kita, ang isang nanay na lumalaban sa everyday living? So, isasample natin, no, yung ating kusina. Okay. May sample ka dyan, may lutuan. Sabi nila, ang mahal ng gasol ngayon, Ma'am Tien. Yes, mahal talaga lahat. So, ano ang possibilities na gagawin nating mga nanay? Gagawa na tayo ngayon ng pugon o kaya may lutuan na tayong kahoy. Yan, So, babalik pwede. na tayo ngayon sa dati nating gawi. Kasi kumakailan din lang naman, sabi nga ni Ninda,
panahon na para magtipid. Ano pa ba, Yeah. madam, ang titipirin, di ba? Meron pa ba tayong dapat tipirin pa? Aside sa tinitipid na natin ngayong panahon, titipirin natin ang gasol at gagamitin natin sila pang-emergency. Ayan. You think we can still save money? Yes, kaya pa rin natin Kaya. to. Kayang ihirit. Ihirit natin yan. Sabi nga lalakad tayo, pupunta tayo sa ating mga pupuntahang importante lamang. Ayan. So doon na tayo magsisave. So kung mamamasyal ka, pahinga muna. Mhm. Save your pamasahe for that pasyal. Pero kung importante, syempre meron kang kukut-kutin. From your kusina naman, balikan natin yung topic. Ano bang pwede mong itinda? Ano ba yung pwede mong lutuin? Gawin mo kakanin. O, diba? May online tayo, picturean mo, post mo sa iyong Facebook. At kung gusto mong mag-deliver, pwede kang magpag-grab. So, by in your table, from in your kusina itself, makakagawa ka pa rin ng konting pagkakakitaan. So ano ang pwede natin gawin sa kusina? Yan. Like I remember before na yung during pandemic, gumawa Yes. kami atsara. O, di ba? So, parang ganun lang din ang gagawin natin, Sarap. mga mamis. Gagawin lang natin. Ngayon, mas educated tayo So, marami tayong possibilities. Hindi lang dahil naggagawa ka ng kakanin, kung ano-ano pa din na pwede mong itinda, meron tayong crafting. More on creatives. Sabi nga nila, so habang hindi ka lumalabas, meron kang pwedeng gawin. Like ngayon sa SM, merong bazaar. Okay, so make a crafting. Creatives. Gawa ka nun, pwede mo sa kanilang I-share. i-share. Pwede mong ipatinda sa kanila. So, dagdag yun para magkaroon ka ng income. Yeah. So, nakakatulong ka na doon sa mga nag-i-exhibit or nagbabasar, plus yung sarili mo, natulungan mo din. Yan. So, kung hindi mo naman kailangan magbiyahe, dahil mamamasahe ka, walk. Exercise. Yes. So, ibig sabihin, mas maano ka pa magiging flexible pa katawan mo, makakadagdag ka pa sa panibagong pagtitipid na tinatawag. Kasi noon, pwedeng ikarga-karga o may sasakyan, biyahe mo na yung deliver. Ngayon, kung kaya mo siyang by foot, go. Tsaka like I said, kung meron tayo sa member of the family, merong bike, na pwede nating utusan, can you deliver this? Yan. Kung within the vicinity lang na malapit, pwede yun. At saka maganda yung ganyan, at least yung mga neighbors natin, na pwede nating i-offer sa kanila. Yes. Yan. So, Malaking sabi nga tulong. nila, be a friendly. Be a neighbor friendly. Okay? So, sabi nga nila, kapag nandiyan katabi mo si neighbor, baka wala ka pa dyang merienda, may tinda ako dito. So, yun yung magiging dagdag mo. Yan. Iisipin mo or pag-iisipan mo lagi sa araw-araw kung ano ba talaga ang pwede mong ma-income. Yan. Like sa'yo, yung background mo, di ba meron kang business ngayon. So, paano can you share with us para at least yung ating mga nakikinig and watching na pwede para maging inspirasyon sa Yes. kanila tungkol dun sa mga ginawa mo para lumago ang iyong negosyo. Okay. So, yan na. We are in the Background, events. Ano mo, para yung at least alam nila. Yes, we are in events, plus we are in the creatives, Oh. plus we are also in the food industry. Wow. So, gumawa po ang inyong lingkod ng 4 na iba-ibang negosyo. So, ibig sabihin po nun, So, hindi lang isa. yes. So, kung you are in the crisis time at yung isa mo is kailangan talaga ng masigabong mobilization. So, ngayon, dumating yung punto na hindi siya pupwede or limitado yung access mo. So, meron ka para doon. So, I have 4. So, we have food, we have non-food, and we are in the event industry. So, since ang event industry natin ngayon is really need the mobilization, kailangan namin ng mas maraming gasol, maraming fuel, kasi we travel from one place to another, mahina ang event. So, we are on the another business na nakafocus lang kami sa isang area or isang location. So, we have exhibit. So, we will just wait for the foot traffic ng tao. We are in the mall. Aside from that, we have food. So, yung food namin, from yung sinasabi natin sa kusina, nagmula. So, from your little kitchen, going to the market. So, make sure na kaya mong mag-create at pwede mong ma-deliver, pwede mong ma-share, maitinda, maibahagi sa gustong matuto. Yung How ganda ng yung concept mo na, yung Yeah. business mo, like,
as you mentioned earlier, kasi yung like you're more into mayroon kang for events, like Yeah. kung may mga parties, weddings. So, iniisip mo maraming ginagastos na like yung fuel, kasi Yes. you travel a lot. Lalo na yung coordination, so you have to Opo. meet kung sino yon. Siyempre gagastos ng gas, Yes. 'di ba? Mahal-mahal ng gas. So ngayon, of course, same thing with the mga parties, may mga dibuyan or kung ano, Thanksgiving or whatever. So ngayon, parang at this time na medyo sobra mahal mag-travel. Yan. So mas nagfo-focus ka ngayon more on the food. Yes. Kasi yan talaga ang pinaka kailangan ng tao. Yes. Yun. So, ang gagawin mo din, since hindi mo pwedeng isang tabi lang, dahil you are active in the event industry, if you can make it via online, all the meetings to your clients, do it via online. So, if you don't need to meet all the suppliers and clients on that personally, online. So, you're booking also online, make sure lang everything is secured. Kasi when they book, definitely there is a accounts involved. So, make sure secured. Then, online ka lang. No need to travel. No need to go to one place or another. And then, no need na mag-meeting in person para malimit yung ating gastos sa gasolina. Another, so since nandito ka pa rin sa, meron ka pa rin isa. Ano pa So, yun? hindi ka nawawalan ng pang-backup. 'Di ba? So, yun Oo. yung share ko sa mga nanay. I established myself. Ginawa ko, hindi lang ako sa isa. Meron pa akong pangalawa at meron pa akong pangatlo. So, humina man yung isa mo, meron ka pa rin pang backup. So, hindi ka pwedeng mawalan. At this moment of truth, mga kananay, talagang dapat marami kang racket. Talagang dapat mag-iisip ka that from your kitchen down to the street, kaya mong maggawa ng pagkakakitaan mo. So, hindi ka lang pang events. Sabi nga ni Sir Bert, as I remember, si partner niyo po is si Ma'am Tin Strike Anywhere. So, yung talaga, which is, ginawa ko naman po talaga yon as a solo parent before, na talagang ni-raise ko yung mga bata, makapagtapos sila hanggang kolehiyo. So, talagang hindi lang ako nag-focus sa isang negosyo. I focus not only on the food products, creatives, and events, I focus onto different kasi mawalan man ako ng isa, lumaylo man siya, meron pa akong isa ulit. At yung isa, pag lumaylo din, meron akong isa. So ngayon, since my children are all finished college, tag-iisa na silang negosyo. Ang galing ano. So, So, napaka-inspiring. diba? Yung ganon. Yes. So, wag kayo mawalan ng hope. Power. So, ano pwede nating like ngayon nga 'di ba sabi natin grabe yung mga the prices. Yeah. Sabi natin domino effect 'yan. Yes. Ngayon sobrang taas ng Bilihin, ng gasolina, fuel, ng gasolina, lahat. diesel and everything, kerosene, grabe ang Yeah mahal. po. So ngayon like yung mga nag-iisip ng mga nanay, na mga home-based na mga nanay, so ano kayang pwedeng gawin nila? Ano kayang pwedeng like mostly siguro yan na pwede nilang gawin na they can sell, they can Yes. offer. So ano ang Okay. mga sa ngayong time, ano ang mga pwedeng yung mga feasible? Para hindi na tayo lalabas or malimit dahil sa sobrang gastos at mahal ng ating mga fuel or expenses sa travel or biyahe, eto na po ang gagawin natin. Di ba po may Facebook kayo? Post to your Facebook and then kung kaya mo by foot mag-deliver ng order niya, gagawa ka muna siyempre ng produkto mo na pwede mong idagdag as your kita. And after that, sa alam mo, nakakayahan mo, pwede mong ma-deliver sa malapit, do it by barefoot. Maglakad. O kaya may tricycle, isahan lang, gagawin niyo po systematized na. Opo. Yung lahat ng deliver mo going to this place, isahan. Yung sa kabila mo naman napupuntahan, make sure isahan lang din. Para yung gastos mo sa expenses mo doon sa lahat ng biyahe at deliveries, isa lang. So lahat ng po pwede mong gawin na ilalakad mo na lang ng deliver, akala yung magmamaruya, di ba? Binabiyahe lang nila yon or nilalakad. Sino mo yung nagtitinda ng mga lumpia? Yung mga prito-prito something, nilalagay sa basket at naglalakad. Pwede kang magpayo. For you lang na magkaroon ng additional income. Na hindi ka pa rin masisira. Kasi ang mga bata hindi po pwedeng hindi pupunta ng school. Hindi maaaring hindi sila mag-aral. Hindi maaaring hindi sila bibigyan ng pangbaon sa araw-araw. Hindi po pwedeng may magugutom. So for you to cope with that,
ito ang gagawin natin. Pwede tayong maglako. Opo. There's nothing wrong with that. Dapat Pwede po tayong magloko. Isa po yung marangal na trabaho. Iyan po ikapita-pitagan na ikaw imaayos na nagtitinda. Meron kang payong naman dyan. Iyan po imaayos. Magtitinda ka, ikaw yun igawa mo, sarili mo malinis, ititinda mo ngayon, ilalako mo, you have your income. Yan, dapat You maging don't smart lang tayo ngayon. Yes. Lagi lang tayo mag-iisip ng possibilities. Huwag tayong mag-iisip ng negative. Lagi tayo merong possibilidad na, malalagpasan ko to. Okay, dadating ang araw, makikita ko rin na kahit ganito ang sitwasyon ng mundo, malalagpasan natin yung sobrang hirap. Yung sobrang ganitong tinitiis natin actually. Opo. Yung 100 per liter ang gasolina, it's a big wow. Paano pa Grabe. mag 200, madam? 'Di ba? I So remember- it's a complete. So para lang din makapag-coop up tayo doon, iisip ka ng mga paraan na po Yes. pwede mong i-fill in doon sa mga needs. Yan. I remember Yan. before, yung mga anak ko, we trained them. Opo. We cook sa house, like nagluto kami ng siopaw, Mhm. lumpia, and then pinapa-deliver namin sa mga banks. Yung mga tinapay, pupunta sila sa bank, snack time, in the morning or in the afternoon, nag-o-offer sila ng merienda. So yun, malaking tulong, saka may income. Yes. At least wala namang ginagawa, okay naman yun, napaka-honorable naman Yeah. ang mag-o-offer ka ng merienda, sir, baka gusto niyo bumili ng merienda, diba? meron po kami ng siopaw, meron po kami ng empanada or lumpia, yung ganon. Yes. Saka ang dami naman mga establishment dito, yung mga tao dyan talagang magme-merienda din sila. So, hindi na So, rin sila tama yun. lalabas. Oo. Nandun ka na. Aabang ka sa kanila. Income yun. O yan, oo. Walang masama doon at maayos at marangal ng trabaho yun. O, di ba? Hindi ka na nagbiyahe or naggasolina. Kaya yun lakarin. Mas maganda pa nga kasi makakapag door to door ka, madam eh. Actually, bentahe yun kasi from one establishment, lalakad ka lang sa katabi. Yan, magkatabi Sabi lang. nga nila, magkatangro ka. Oh, yan. Ang paninda mo duman sa kataning and bibili yun. Yan. Mabentahan ka lang ng 2 o 3, malaking bentahe na. That's Hindi ka na zero. So, sa ating mga nanay, lagi tayong may possibilities. Alam niyo po nung nag-aaral ako, when I was in high school to college, nagtitinda po ako ng mani. Nagtitinda po ako ng yema. Nung mga maliliit ka siguro from then on, hanggang sa ngayon talaga, parang naging stepping stone ko na yun na maging negosyante eh. Kasi diyan po sa bag ko, hindi lang po aklat ang laman, hindi lang po notebook. Ang isang bahagi ng bag ko, ang laman po niyan ay yung mga niluto kong yema. Pinagbabalot ko po yun at pagka recess time, pumupunta po ako sa mga office ng teacher ko. O, diba? So, yung mga guro ko naman, bumibili. So, dagdag kita yon. So, yung hindi lang nanay ang pwedeng gumawa niyan. Yung ating mga mag-aaral na may kakapasidad, may kakayahan, pwedeng gawin at pwede nyong maitulong sa mga magulang ninyo ay pwede nyong gawin. Ayan. Sa panahon na ito, lahat pwede nating gawing posibilidad na pag magkaroon tayo ng income para makakupap tayo sa taas ng mga bilihin, ay gawin na po natin. Di na po ito ang panahon na tatamad-tamad. Bawal na po yun. As in, wala pong ganun. Bawal ang batugan. Yeah. Sabi nga ni Madam, galaw-galaw ang katawan. So, hindi lang dahil nagsusumba-sumba ka, ngayon galaw-galaw na rin lahat, pati isip at paa. Yan. Mag-racket ng maayos tayo. Ayan. Very interesting po ang topic natin ngayon. And for those who are listening to our program, watching our program, pwede po kayo magpadala ng message nyo regarding po dito sa ating topic na very interesting. Mula kusina hanggang kita, kwento ng nanay na lumalaban. So, ayan po, pwede po kayo magpadara sa kuyang messenger. It's Cristina Agapita Pacres. Again, it's Cristina Agapita Pacres. Or sa kuyang number 9322-406-439. Ayan po, mabalik po kita at yan po after kang few reminders. And sa tuya pong oras, it's 2:30 and we'll be back after some reminders. An oras hatod sa Indokang. Plemex 30 for minutes na. kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tanduay,
Celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay tanduay. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Bicollandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Bicollandia. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Regular na riparuho ng mga electric connections and installation sa harong. Ipairahay sa sarong lisensyadong elektrisyan ang may mga diferensya na wirings. Mantang salidahan ng mga ini kung talagang raot na. Likayan ang overloading sa mga electric circuits sa paagi ng pagsaksak ng linya para sa dagdag na ilaw as in appliances. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Buong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Matapos ang ilang taong paghihintay, muling ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang taunang paghahanap ng pinakamahuhusay na mag-aaral sa larangan ng akademya, pagiging leader ng mga kabataan at serbisyo para sa bayan. The search for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay kasalukuyang naka-enroll sa anumang kolehiyo o universidad dito sa Kabikulan, nasa ikatlong taon para sa mga kumukuha ng 4-year course o ika-4 na taon para naman doon sa mga kumukuha ng 5-year course, may magandang scholastic record, pinagkakatiwala ang leader ng mga organisasyon at nakikibahagi sa mga gawaing pangkomunidad. Magpa-endorso na sa inyong school head at baka ikaw na ang isa sa mga kikilalaning pinakamahusay na estudyante sa buong Kabikulan. Over 820,000 pesos ang mapapanalunan sa The Search for the 10 Outstanding Students of Bicol. Interesado ka? Makipag-ugnayan na sa inyong school head o bumisita sa opisina ng Ako Bicol Party List, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi. Para sa iba pang impormasyon, mag-iwan ng mensahe sa opisyal na pahina ng Ako Bicol Party List, TOS
SB 2026. Pwede rin tumawag o mag-text sa 0968-293-5193. The search is on for the 10 outstanding students of Bicol. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdig sa DZGB. Yan po, welcome back to our second half ng satuyang programang Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Digdi lang po sa DCGB, always number 1, always at your service. And syempre po, karibanda sa Technical Department, dahil iba si Sir Chief Ramir Tanay and si Sir Jerome Nico Martinez. And siyempre po, ang sa kuyang partner na is also watching, nasa Cebu siya ngunyan. Hello, Sir Bert. And siyempre, kariban man po ang satuyang OJT from Cat College, CJ Marante and Aldwin Andes. So again, magbuhay and Diyos maray na hapon. And pwede po kamo magpadarakan sa ido mensahe sa kuyang messenger account. It's Christina Agapita Pacres and sa kuyang number 9322-406-439. And mabasa lang po ako, sabi ni Sir Jared Dismayer, I almost missed it but here I am, greeting you from Masarawag. Hello, mabuhay and good afternoon Sir Jared and Miss Marilu. And from Miss Sally Lozada, hi Ma'am Pita, good afternoon, and Sir Bert Paray na hapon. Mabuhay po and mabalos po sa satuyang mga nag-aantabay sa satuyang regular program. And syempre po, kita po nahihilin sa FB page live and of course sa YouTube channel and sa 729 kHz. And hello there, Dong and Sinora and the rest of my family sa Maroy there watching. And again, we would like to greet ang satuyang EVP si Sir Glenn ng happy birthday. Happy birthday tabi Sir Glenn. Ayan. And also, happy birthday also sa kuyang kakiwani si Smith Iglesia ng DOST. And again, this afternoon po ang satuya pong topic na very interesting. Mula kusina hanggang kita, kwento ng nanay na lumalaban. And ang satuya very special guest this afternoon. Dahil iba kundi si Ma'am Tin, Miss Tin Raquel. And Miss Tin, baka gusto mong may isi-shoutout ka. Please go ahead. Oh yes, thank you Madam Pita. Thank you Sir Bird sa invitasyon. Thank you DCGB at Sir Glenn. Happy birthday kay Happy birthday Sir Glenn. And shout out to Ma'am Mayet. Yan. Thank you so much kasi may mga friends back then. Yan. So isa sila doon. And also to Ma'am Mids, no? Birthday din pala ni Madam. Ayan, DOST. DOST, kachat ko siya kahapon. Happy birthday, Madam. And of course, sa mga nag-celebrate ng birthday today, happy birthday po sa Indonga Boss. Happy birthday. So, we're back, no, sa topic ni Madam na from the kusina. Okay, so let's move forward, no? Doon sa mga nasa bazaar natin, nagmula din sila sa kusina. We also have a bazaar po at the mall lobby area, so come and visit us there. Until when? That is a continuous exhibit. Okay. So that is weekly actually. That is under SMCT Legazpi, and we also have on the other branch of SM. You can visit us po. Activity area po sa lobby. Ayan, so may bazaar. you can check doon po ng mga mommies o mga nanay na mga from kusina na lumalaban talaga. Nandiyan po sila lahat, nasa bazaar. Nag-e-exhibit sila ng kanilang mga product. So, this is so-called the small and medium enterprise. Yan. So, they are under from DTI also. So, maray na hapon po sa DTI. Yan. Sir Nabol, kasi bago interview. Oh, Sir RD, thank you so much for guiding us. The DTI Legazpi. So, Miss Melanie, si Miss Benson, and of course sa DTI region, we are also part of that region sometimes for the creative exhibits. Under El Celebrantes, minsan naglalaro din tayo sa kanila. So, all the DTI and region, maray na hapon po sa inyo. Mabuhay po and Diyos maray na hapon. Again, welcome sa samuyang programa na magayon po ang topic mula kusina hanggang kita, kwento ng nanay na lumalaban. Yes. May babasahan lang po akong message, Digdi. Nanay din po ako na nagtitinda ng kakanin. So, nakaka-relate ako. Yan. So, nice. talagang nakaka-relate. Huwag ba po bagayan, at least pag nag-school na sa mga aki, no? Pwede kang mag-prepare na dyan na pwedeng habang nasa school, you can go and pwede kang mag-lako and mag-offer ng Yes. tinda. Pwede Ayan. mo po yan i-offer kay teacher.
ilaog mo po sa canteen, if possible, at least may daily income ka. Di ba? Oh, yan. So, si ikaw naman, as nanay, pwede mo din siyang ilako in spare time mo. Yan lang ay hindi maaari kung sakaling meron kang maliit at lalo kung buntis ka. Kasi syempre case-to-case basis po, no? Ang mga nanay na lumalaban is case-to-case basis din. Kung sa palagay mo sa sarili mo na hindi ka pwede talagang lumabas, so ito na yung tinatawag nating online. Online. Mag-online ka para makadagdag ng income. Ayan. Yan. So meron pa dito Ma'am Tin, na sabi niya, nakaka-inspire po si Ma'am Tin. Gusto ko rin magsimula. Wow! Thank you so much, Oo. ma'am, no? Actually, walang madali sa pag-uumpisa. Okay? Honestly, lahat halos ng umpisa ay medyo mahirap. So, depending on you lang kung paano ka magiging masigasig para ipagpatuloy mo ang iyong goal. Yeah, So, you should have a goal. Kasi meron dito, paano daw kung walang puhunan? Okay, so Yan. ito na tayo pag walang puhunan. Huwag ka muna mag-isip ng gasol kasi mahal nga ngayon eh. Kahoy, mamulot ka, kung wala kang sariling imbak dyan, mamulot ka ng pwede mong gawing pangluto. Ngayon, wala kang kapital, meron kang bigas, galpungin mo. Okay, let us make it mano-mano. Galpungin mo, wala kang gagalpungan, mag-possible ka na. Kasi ngayon, hindi na imposible ang Google internet. Yung niro-roll the butter niro-roll. or ano? Yes. Para lang madurog yung rice. Yes. Yan. Anong gagawin mo doon sa product mong yon? Eh di gagawin mo siyang galpong na bigas na parang puto. Then magbukayo ka. So wala ka ding wala kang kapital. Wala kang niyog. Punta ka sa kapitbahay o kaya maglakad-lakad ka ng konti, malay mo may mapulot ka. O di kaya, eto na yung pagkakataon na pwede kang makahiram ng panimula mo sa Small maliit amount. na amount. You know, the 50 pesos amount, sasabihin, paano yung Ma'am Tin, pa ba mahal ng bilihin? 50 pesos, niloloko mo ba ako? No. Niyog, mag-umpisa ka sa maliit. Kung maliit ang amount mo, maliit din ang umpisahan natin. So talagang doon lang din umiikot yung sinasabing diskarte. 50 pesos to 100 pesos panimula sa kakanin kaya. Basta may bigas kung ka may na. neighbor ka na may coconut tree, na baka pwede, pautang na muna ng Opo, kasi wala na niyog. nga pong libre. Oo. Pwede po bang mautang ko muna yung isang niyog mo Yan, o dalawa? Gagawin ko lang pong kapital at gagawa po ako ng kakanin. Siguro ang ating kapitbahay hindi mag-say no kung sa palagay niya sarili niya makakatulong siya. So, meron pa din tayo mabubuting kalooban dito sa ibabaw ng lupa ng mga kapitbahay, co-entrepreneur na nagpapahiram. So, shout out sa mga ganong tao po. As in, saludo ako sa kanila na naghihintay sila, na makamove on ka, na makita nilang maluwag-luwag ka na, saka kanila babalikan na, baka nakakaluwag ka na ngayon, pwede mo na ako mabigyang paunti-unti. Yan, So, opo. napaka-buti po ng ganong mga bagay. Yan. Sa panahon natin ngayon, yun ang the best. Yan, tama. Okay? So, may ask lang na, ano po ang turning point nyo para mag-start ng negosyo? Okay. Paano ka nag-umpisa? Before naging nag-business, prior to that, ano yung mo before? Isipin mo lang na may pinapag-aral kang mga bata. Meron kang goal kung bakit ka nagsusumikap para magkumita at mapagtapos mo sila. So, yun yung reason kung bakit ka gumawa ng pagkakakitaan mo or nagkaroon ka ng negosyo. We can say that now it's a business because you were established. But if you were starting, sasabihin mo, rumaraket ka lang. O nag-i-initiate ka lang na magkaroon ka ng pagkakakitaan para ikaw ay makausad, mapag-aral mo yung mga anak mo, makausad ka sa pang-araw-araw na pangangailangan. So, yan yung goal mo noon. But now that you have already your own business and so-called, na-establish na eh. So, negosyante ka na. So, being maliit na nag-uumpisa, ganun ka muna. Huwag muna tayo mag-isip kaagad na negosyo ko na kaagad ito o ito na kaagad yung magiging pundasyon ko. No. Let's start from prabi nga nila start from the scratch. Yan. Oo, tama so yun. kasi pagka maliit kasi at nakikita mong napapalaki mo,
parang mas ginaganahan ka. Pero pag nag-umpisa ka na ito na yon at umuupo ka na lang, hindi mo naramdaman paano mo napalaki yan eh. Oo nga. You started from the scratch para alam mo kung paano mo siya pinalaki o pinaunlad. Paano mo na overcome yung mga Yes, challenges opo, mo? yan. na Kasi yun along yung the the way. best dun, ma'am eh. Oo. Yung goal mo kung bakit ka nagnegosyo, paano ka nag-umpisa, parang yun yung pinakadahilan mo. Ayan. So, yun yung goal mo, mapatapos mo, makausad ka sa pang-araw-araw, hanggang dumating na yung panahon na, eto na siya. Yan. Diba? Sa case mo, di ba, mayroon kang 3 o 4. Ano ba yung pinaka-first talaga? Pinaka-first ko po, yes, pagtitinda ng maliliit. Nagluto-luto din po ako. Nag-cupcake din po ako niyan. Nagluto-luto din ako ng bukayo. Nagbaduya din po ako. Nagtinda-tinda. Talagang nag-umpisa po sa maliit. So, kumbaga, alam na alam mo. Mas maganda po kasi Oh, nag-uumpisa yan. ka Kasi alam talaga. mo. Alam mo eh. Oo. Pero kung nag-umpisa ka nga doon, ay hindi mo alam paano yung nasa baba. Oo. Kaya dapat mas magandang nag-umpisa ka sa baba, alam mo kung paano mo siya mapapalaki. So, Diba? ano yung pinakamalaking challenge mo being a mom and nagnenegosyo pa? Oh, wow. Yan yung talagang sabi nga, challenging talaga. Habang nag-aalaga ka, nag-iisip ka ngayon ng na nilulutuin mo o kakanin mo. And then yung anak mo, you know, it's a big burden na nagpapaaral ka nga. Wala kang katuwang eh. Yung sarili mo lang din mismo yung kausap mo everyday. Yung challenging yun dun is hindi ko alam kung gusto ko pa ba. Kasi nakakapagod. Parang ayaw ko, nasusuko na ako. May moment na ganun. Honestly. Kasi, yung sobrang pagod mo, yung challenge mo pa sa labas, na hindi mo alam na may time, hindi lahat sold out eh. Hindi lahat bumibili. Talagang, yan ang katotohanan dyan. Oo. May moment talaga may ganon. So, ang gagawin mo sa sarili mo, kaya ko pa ba bukas? Lugi yata ako ngayon. Kasi hindi lahat nabenta. Hindi na lahat nakabalik. Wala akong ganansya. So, sasabihin mo sa sarili mo, ayaw mo na. Diba? Para gusto mo na mag-give up. Gusto mo nang sumuko. Pero yun yung challenge sa buhay mo. Kahit gaano kahirap at meron kang goal, magpupursigi kang magpatuloy. Parang na-inspire ka na lang Yes. dahil yung anak mo kailangan makatapos ng school eh. Yun ang pinaka And plus, wala kang sources for living Opo. for everyday eh. Kaya ang iisipin mo, makapag-move forward ka. Ay, kahit ganito, sige, try ko pa ulit. Punta naman ako sa iba, baka doon makabinta ako. Punta naman ako sa kabila. Parang networking lang din yan. Na wala kang nakuha dito sa A, punta ka kay B. Wala ka kay B, punta ka kay C. So, ganun lang din ang pagsiselling ng produkto mo. Kaya, sa mga nanay, huwag kayong mag-give up. Don't give up. Don't give give up easily. Yeah. Talagang, sabi nga natin, life is hard. Yeah. Pero expect na mas mahirap pa. May Yan ang moment challenge talaga, sa atin, di ba? may moment lang din talaga na ayaw mo na gusto mo nang sumuko. Pero pag tinitinan mo yung sarili mo at yung reason kung bakit ka nagpupursige, sabi mo, sige, kaya ko to. Kaya natin. Di ba? Oo. Kaya natin to. Itong isipin natin na ang nangyayari ngayon sa ating fuel crisis, ika nga malalagpasan din natin to. Kaya natin Kaya to. natin to. Kaya Oo. dadagdagan natin yung ating income at sasabayan natin si mister mo, doon sa may mga asawa dyan na may mga income din, tulungan natin sila. Ayan. Magtulungan tayo. Support each other. Sana yung sa family, very supportive din Yes, dapat. opo. Meron tayo dito would like to share mga katangian na matagumpay at nananay na negosyante. Dapat daw maging masipag, Yes. matyaga, malikhain. Ibig sabihin, yung Yeah. marunong kang mag-isip Creative. ng Yes. creative. Marunong mag-budget, hindi yung Yan. gasta na kung ano-ano. At saka yung parang may tiwala sa sarili. Opo. Kaya ko to. Sabi mo nga, kaya natin Kaya to. Don't natin give to. up. Ayan. Kaya adlang yung pagiging nanay, ito pang ang naging strength natin. Kasi Yes. aram man sa mga inabaga. Kaya kudos sa mga moms dyan na Yes, working mom. It's a woman's Yan. month. Panahon natin ito. Sabi nga Nakaka-inspire. kaya natin to. Kasi kung mag-give up ka, walang mangyayari sa'yo. Yeah, that's true. Sorry ka. So, para hindi ka maging sorry, Yan. pursige. Yan, Magtiyaga. pursige. Mm. So ayan, baka gusto mong yung message natin sa mga kababaihan na out there na gustong mag-start ng negosyo o yung baka nakukulangan na nagari na downhearted Nawalan na sila na, ng-
So baka anong message natin sa kanila? Opo. So, ayan, sa ating mga nanay, no, huwag tayo mag-give up. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Ang nangyayari ngayon, malalagpasan po natin ito. Tulong-tulong lang tayo. Isip tayo ng possibilities. At kung kaya nating makapag-create pa, maging masipag lang po tayo. Kasi sa pagiging masipag, mag-i-income ka. Yan. Yun eh. Pero kung laging negative ang iisipin mo, walang mangyayari. Ayan. Walang mangyayari. Kailangan may possibilities ka na pwedeng gawin at pwede mong idagdag kita sa araw-araw nating pangangailangan. Ayan. Very inspiring. Thank you so much, Ma'am Tin. Salamat po sa time, effort, and sharing kan sa tuyang bisita na si Ma'am Tin Raquel, businesswoman. Salamat sa mga nag-antabay sa program mo niyan. Kay Bantaman po sa Technical Department, si Sir Chief Ramil Tanay, asin si Sir Jerome Nico Martinez, asin mga OJTs from Cat College na sina CJ Marante and Alduin Andes, so from Cat College, and ako po si Pita, nagsasabing sa bawat usapang pamilya may panibagong pag-asa. Tutok lang po sa DCGB and banganta pa ang masunod na programa. Diyos maray na hapon, mabuhay, and salamat. Good afternoon and mabuhay. Thank you. Thank you. Sa indong nadango ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.